welcome back again to my channel. Paano na lang kung yung isang tinulungan ng kalingap ay hindi niya pinahalagahan, hindi niya inilagaan, at bagkos, isinanla niya pa yung kanyang mga gamit. Ano ang dapat natin gawin dito? Tutulungan pa ba siya, mga kalingap? Ito, pag-usapan natin sa video na ito. Welcome to my channel. Ang bango ah. Hindi mo ba talaga pwedeng ihiwala yung aso? Inaangat-ngat po dun sa kulungan. Sayang naman po, sira-sira na po. Alin? Yung nasa likod, sira-sira. Yung kulungan? Opo. Oh, ay paano yan? Ganito na talaga yan? No, ganito na lang po yan. At pinan naman, hindi naman ako. Nakatago naman po lahat ng gamit. Saka wala naman akaso po dito. Hindi nga. Oo nga, pero kahit hindi na siya parlor, pero dapat bahay pa rin siya. Bahay pa rin parang baga po. Hindi nga, tinan mo yung, ayun na naman tayo, dito naman tayo magsisimula, naman tayo ng ano. Tinan mo yung amoy. O yung ano mo, nasaan na, basta pala yung ano mo, yung sopa. Okay naman po, doon, nandiyan na lang po sa tubang tito. Ano yun, magkano ang sanla mo? Muna lang po yun. Magkano, piso? Ano po yun, 1.5 yata yun, ano po. Bakit 1.5, 1.2, ba't di mo alam? Ibigay ko sa kanyang pera, bawas-bawas na ay. Bawas-bawas? O anong usapan ninyo? Eh, pag may pera lang po, kung makasusunod-sunod na lang yun. So, mga kalingap, ayan, napanood natin itong video na in-upload ni Kuya Panding PH. Supportahan po natin, mga kalingap, si Kuya Panding PH. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa kanya, please, subscribe niyo po siya, no? So, ito pag-usapan natin itong si Chona. Sa nakita natin sa video, itong bahay na ipinagawa ni Kuya Bal, no? Ng mga sponsor niya nagbigay, sila Sangkay Loans TV, ay nakapanlumo lang po, mga kalingap, na hindi niya inaalagaan. Nakikita natin kung gaano kadumi, kabaho, sabi nga ni Kuya Panding, mabango, kabaliktaran. Yung pagpasok mo dun sa loob is mabaho dahil alam naman po natin may mga alaga siyang aso at pusa, ano. Dahil kung hindi natin nililinis po yan, hindi niya nililinis, ay talagang babaho po yan. At kung hindi niya pinapaliguan yung mga alaga niya, talagang ganyan ang amoy mabaho, no. So, itong si Chona, hindi niya pinahalagahan yung mga ibinigay sa kanya, no, mga kalingap. Nakita natin kung gaano kadumi. Nung ribbon cutting, napakaganda po ng bahay ni Chona, napakalinis. Kung titingnan mo pagpasok mo, napakaganda. Pero ngayon, ano nang nangyari dito sa bahay ni Chona? Hindi niya inalagaan. Samantalang solo lang po siya dyan, no, mga kalingap. Kahit ba nagtitinda ka or sa labas ka naghanap ng mapagkakakitaan, kung naglalako ka, kung ano yung ginagawa mo, naglilinis ka ng mga kuko ng mga ilinisan mo ng kuko yung mga dahil yun ang trabaho niya, no? Ano bang tawag dito? Manicurista, no, mga kalingap. So, dapat yung bahay niya, dapat lilinisin niya kasi dyan siya tumitira, dyan siya natutulog. Bigyan niya ng time, no? Sa umaga, pagkagising niya, gawin niya, linisin niya kagad. Magwalis siya, lampasuhin niya ng may sabon para mabango. Tapos yung mga alaga niya, ispaliguan niya, no, mga kalingap. Lagyan niya ng kulungan. Doon sa bandang likod, pwede niya man niyang gawa ng kulungan, yung mga alaga niya. Kasi kapag ganyan, lalo na yung pusa po, mga kalingap, kung wala kang pinag-aanohan niyan, yung taihan niyan, saka yung ihian ng pusa, grabe po, napakabaho po niyan kasi may alaga akong pusa. So ang ginawa ko noong una, hindi ko pa binibilhan kasi maliit pa siya, pero pag umihi siya, saka tumay ang baho, diba? So ang ginawa ko is bumili kami ng yung ang tawag dito later sand na taihan ng pusa, no, saka doon siya umiihi at dumudumi. So hindi na po siya mabaho sa loob ng bahay. Yung panghipa naman ng ihi ng pusa ay napakabaho po niyan, mga kalingap. May aso pa siya, no. Yung aso niya hindi natin alam kung saan dumudumi o umiihi. Yung ihi pa naman ng aso napakabaho din po niyan. Ang baho din ng aso kasi yung ihi kasi may alaga din kami, pero sa labas naman siya umiihi at saka dumudumi. Pero kung ganyan na hindi niya nililinis yung kanyang bahay, talagang mamamaho. At nakita naman niyo po yung pader, napakadumi, no?
Samantalang, yung bahay na yan, 9 months pa lang, no? Binalikan ko yung ribbon cutting, mga kalingap. 9 months pa lang ang nakakalipas nung nag-ribbon cutting dyan sa bahay ni Chona. So, dapat inalagaan niya, no? Yung kunting dumi pa lang, dapat pupunas-punasan na niya, no? Nung may sabon na tubig para hindi siya mag-stain dito sa pader, no? Mga kalingap. At isa pa dito, yung upuan, isinanla niya, no, mga kalingap. Dapat yung mga bagay na ibinigay sa kanya, hindi niya isinasanla, no. Isa pa dito, no, wala rin yung kanyang lutuan, tangke. So, isinanla niya rin. Diba nakakapanghinayang, no, ibinigay sa'yo tapos ganun yung gagawin mo, hindi mo pinapahalagahan, samantalang bibihira lang po yung nabibigyan ng bahay, nabibigyan ng mga gamit sa loob ng bahay, diba? Pilim-pili lang. Samantalang itong si Chona, hindi niya po pinahalagahan. Kaya, yung parang nakakainis na, ano ba yan? Tinulungan mo, tapos ganyan yung gagawin, di ba? Kahit naman, real talk lang po tayo, no, mga kalingap. Dahil, totoo naman po talaga yung nakikita natin na hindi niya pinahalagahan, sinanla niya. Buti na lang po nandyan si Kuya Panding PS, no? Binalikan niya, ibinigay ni Kuya Panding yung sidecar, yung bike na may sidecar, ibinigay niya kay Chona. Tapos ngayon, yung kanyang upuan ay tinubos. Mayroong isang sponsor na nagmamahal kay Chona na kahit ganyan yung ginagawa niya, binibigyan siya ng chance para magbago. Sana naman, Chona, magbago ka, no? Sayang yung mga ibinibigay sa'yo kung hindi mo ito pinapahalagahan dahil yung mga nagbibigay ng tulong sa'yo, hindi naman nila basta kinukuha lang kung saan-saan yung binibigay sa'yo, pinaghihirapan nila yan. Dapat pahalagahan mo yung binibigay sa'yo ng sponsor dahil napakapalad mo nga kasi merong sponsor na, ayan, binigyan ka ng sidecar. Diba? Tinubos yung upuan mo. Diba? Dapat ba na isanla mo yan? Dapat hindi, ha? Mamahalin mo nga, aalagaan mo yung mga gamit na ibinigay sa'yo dahil eto mga gamit na ito ay magagamit mo sa loob ng bahay mo, diba? At sana, yung bahay mo, linisin mo, no? Linisin mo kahit marami kang alaga kung lagi kang naglilinis, pinapaliguan mo yung mga alaga mo. Hindi masyadong mangangamoy dyan sa loob ng bahay mo. So sana si Chona, no? Magbago siya, no? Mga kalingap. Kapag nagbago siya, sigurado marami pa rin yung magbibigay sa kanya ng tulong, no? Kasi pinapakita niya kung na nagbabago na siya, yung nagiging malinis na siya sa bahay, dapat ganun, maging bago na siya. Hindi ko tuloy masabi kung ano yun, no? So, dapat magbago na po siya, mga kalinga, para kung sakali man na merong mga magbibigay sa kanya at matutuwang muli sa kanya, di ba? Mababago muli yung buhay niya, hindi yung nagkaroon ka ng bahay, nabigyan ka ng gamit, pero mas parang lalo siyang naghirap, no, mga kalingap. Siguro dahil sa meron siyang bisyo, tanggalin niya yung paninigarilyo niya. Kita naman natin, napakapayat po ni Chona, no? Dapat yung paninigarilyo ay iwasan niya. So, ayan mga kalingap, hanggang dito na lamang po muna. Maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe. Bal Santos Matubang, Kalingap Rob at Edna Vlog, supportahan po natin. At si Kuya Panding PH, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa kanya, subscribe po natin siya mga kalingap. At yung mga kasama ko po sa grupo, Boses ng Masa sa Kalingap, supportahan din po natin. At yung aking YouTube channel, Gandang Emmy, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and please hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga ina-upload na mga reaction video. Maraming salamat po at hanggang sa muli. Bye-bye!